Tingnan natin ang laman. Tadam! Ayan! Ang gagawin ko ngayon ay mag-unbox tayo ng ng nabili ko online. Ito ang kanyang mga warranty, guarantee, ano pa ba? At saka return, kung gusto ko siyang ibalik, nandito din. And then, ang laki, ayan. Ito naman, kasi gusto ko ng malaking, anong tawag nito? Malaking backpack para pag mag-travel. Kasi yung isang binili kong backpack mabigat. Wala pang laman, mabigat na, kaya ayoko. Ito magaan siya, oh. Ito naman ang isa backpack. Kala ko maliit siya. Alam mo sa sa online, para siyang maliit. Malaki pala siya. Ayan. At sale ito. 50% sale ito. Kasi dati itong 2,000, 1,000 na lang. So, ayan siya. So, today ay magre-review tayo ng aking backpack. At first time ko itong ginamit nung nag-travel ako ng Barcelona. So, at maganda naman siya, magaan. Magaan siyang gamitin. At saka, ang pinaka-importante dito, kaya ko to binili dahil itong sa likod. Kasi, pwede ko siyang ilagay sa aking travel bag. And meron siyang, ayan, may packet siya dito. Ayan ang kanyang packet. So, and then, sa loob, may isa siyang pack dyan na pwede mong paglagyan ng iyong laptop. Ito ang aking laptop. Ito ay 13 inches. So, kung kakasya siya dito, kasi nung nag-travel ako ng Barcelona, hindi ko dala ang aking laptop. Ayan. So, ayan. Kasya ang ating 13 inches na MacBook Air dyan sa loob. Kasyang-kasya siya. Ayan. So, tanggalin na natin siya para maipakita ko yung mga packet sa loob. Hindi, may isa pang packet dyan na zip packet. Ayan. At naandyan pa ang kanyang mga anik-anik. Hindi ko talaga tinatanggal to. Lahat ng bag ko na binili ko, naandyan lang siya. Hindi ko talaga siya tinatanggal. And then, meron siya dyan. Yung keyring niya nandito na pwede mong isabit ang yung car key or house key o kahit na yung wallet mo, pwede mo siyang isabit dyan. So, hindi pa rin yan natatanggal. Ibig sabihin, hindi pa siya gamit na gamit. One time ko lang ito nagamit. And then, meron pa siyang isang, may packet, mayroon siya mga bulsa sa bawat gilid. Both side may bulsa siya dyan. And then, meron siya mga maliliit na packet dyan. Isa, dalawa, and then, tatlo, apat. So, pwede mong ilagay dyan ang yung mga ballpen, ang yung, kung ano-ano na pwede, card. Pwede mong paglagyan ng card yan. At saka, ayan ang loob. Yan ang kanyang loob. Kung magta-travel abroad ka, pwede mong ilagay dito ang yung passport. Kasi madali mo siyang makuha. Like, example, this one. So, lagay mo yung passport mo dyan. Passport. So, madali mo lang siya makuha. Safety pa siya. So, ayan. Ayan ang aking backpack. And that's it for today. And guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na sa aking channel para
ma-update ka sa mga susunod kong bag review. At mga susunod, magbibigay ako ng aking mga tips kung paano ko inaalagaan ng aking bag. Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na para malaman mo kung paano mo ingatan ang iyong bag. Parang puso lang yan dapat iniingatan. Hindi basta-basta binibigay kung saan-saan para naman hindi ka nasasaktan. So, ganon ako kaingat sa aking bag. Pero minsan hindi ko naiingatan ng aking puso at kung saan lang siya dumapo. Pero ganon pa man, kailangan nating alagaan. So, that's it for today. Thank you so much!